Kaway! Today on birthday, kami ay mag-road trip ni Hubby. Bye! Here in the McDonald's, waiting for my order. Okay, thank you. So, juice para sa akin. And then, okay na. So, let's go. So, ito na yung bell tower ng Aguilar, Pangasinan. Ng kanilang church. That's the church of Aguilar, Pangasinan. Tamang-tama lang para sa road trip. Paakyat na kami guys. Medyo mataas na ang elevation dito ng kalsada. Hi guys, tayo ay mag-almusal muna. Medyo nagugutom na kami. Ayan, mag-almusal muna kami. Ito. Then, may coffee. Ito yung tinake out ko kanina. So, si Hubby bumaba muna. Kasi, for, alam niyo na, necessity. So, kain muna tayo. Video. Selfie. Sabi nagsa-selfie. Kinakain na. Selfie pa more. Hi, kaway-kaway. Kinakain na. Sa gitna ng isang lugar na walang katao-tao. So dito guys sa Mt.Zion, mga tao nagpupunta dito during Holyweek to have the Stations of the Cross.
So, merong mga stations of the cross dito. Yun, nakikita nyo dun sa likod ko. Bawat station ay nakakalat dito sa buong area para pwedeng mapagnilayan during Holyweeks. Ayan. So, mabundok siya, guys. At siya ay good for hiking and biking. So, punta tayo mamaya doon hanggang sa pinakataas. So, from here guys, mag-hiking na kami kasi hindi na pwede yung sasakyan namin. So, lakad-lakad. Tara, samahan nyo kami. Yan. Solo namin ang lugar. Wala man lang katao-tao. Nasalubong na namin yung mga tao kanina na pababa. So, here we are now. Papunta sa taas. Kakapagod guys. Pero, tiyaga-tiyaga lang. Medyo hindi na ako sanay kasi maglakad-lakad. Pero maganda siyang cardio exercise guys. We are now on the top of the Mt.Zion Retreat Park here in Bugallion. Nakikita ko na ang Christ the Redeemer statue. So, dito na tayo guys. Dito tayo doon sa taas. Guys, look at the scenery here. Ang ganda. So close to nature. Maraming mga puno. At ang hangin, napakalinis. Ay, ganda. Natin dito. So look at that guys, overlooking the municipalities of Pangasinan. Here, kami ay nasa Bugallion, Pangasinan, dito sa Mt.Zion. So, look at that. Tingnan natin. And maraming birds that are chirping. Dito tayo sa other side, sa bandang likuran. Let's see. Ay, ako, ang ganda-ganda talaga. When you are close to nature, you are close to God. So, let's see here. Overlooking the mountain ranges of
Labrador. Ayan. So, magulat pa siya guys. Marami kami. Halaman po. Pero tingnan nyo yung bandaron guys ng bundok. Parang kulang na sa puno. Sana ay matamahan ng mga tao para mas maganda pa ang nature. Mag-explore pa kami hanggang doon sa dulo ng daan. Kasi bagong daan ito eh. From there sa Mt.Zion. Tignan namin kung ano pa ang daan. So, baka bawal na dyan, sir. Hindi na pwede pumunta dyan. Sige, tignan natin. Ginagawa nila ang road guys. Ewan ko kung saan ko connecta itong road na ito. Look at this guys. May mga flowers na parang baby's breath. Yung ginagamit sa mga bouquet. Ano nyo guys, oh. Yata yung baby's breath. Kami nag-stop na naman dito guys kasi malilim kaya ini-enjoy namin ang masarap na simoy ng hangin. So pahinga muna kami guys and let's have some snacks. Banana, si Javi, na-try niya yung bike ko. Dala-dala na naman namin si Greeny, syempre. Kung saan ako naroon, laging nandun si Greeny. Naayos na si Greeny kasi pauwi na kami. So, ganyan lang guys. Banana is life. So, that's it for today guys. And pauwi na kami. Tapos na ang aming road trip and hiking dito sa Bugallion, Pangasinan. And so please like, subscribe, and hit the notification bell for more updates.